Pagandang araw sa ating lahat. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa kolonyalisasyon at wika. Ating tingnan, hindi lamang kung ano ang naging epekto ng kolonyalisasyon ng ating wika, bagkus sa ating pagkatao bilang mga Pilipino. Para saan ba ang wika? Kapag sinabi nating wika, ito'y bahagi ng ating pakikipagtalastasan na ginagamit natin sa pakikipagkomunikasyon upang magkaunawaan, magkaintindihan ang bawat indibidwal. Marami tayong pinagagamitan ng ating wikang sinasalita, ngunit ating alamin ng higit pa sa pang-araw-araw na gamit upang mabigyang lalim. Para sa nga ba ang wika? Ang wika ay ating kasangkapan sa pagpapahayag ng ating mga saluubin at pagbabahagi ng karunungan sa kapwa ito rin ay pamantayan ng ating pagkakakilanlan ang wika rin ay refleksyon ng ating pamumuhay at ito rin ay nagpapahiwatig ng pagmamahal sa sariling bayan napakalaga na tayo ay nakapagpapahayag ng ating saloobin kung saan nakikita natin ang ating pagkakakilanlan Nakikilala rin natin ang tunay nating pagkatao base sa mga kaisipang ating naibabahagi sa iba sa pamamagitan rin ng wika pumapasok rin dito yung pagmamahal natin sa ating bayan akong kung saan sumasagisag ito sa araw-araw nating paggamit ng ating wika. At dito rin nalilinang ang ating pagkatao sapagkat lalo tayong humuhusay sa pamamaraan ng pakikipagkomunikasyon gamit ang ating sariling wika. Ngayon, ano nga ba ang kaugnayan ng wika mula sa ating paksang tatalakayin na tungkol sa kolonilisasyon? Bilang pagpapakulugan, kapag sinabi natin kolonyalisasyon, tuwirang pananakop ng isang bansa sa ibang dako para pagsamantalahin ang yaman nito o makuha rito ang iba pang pangangailangan ng mga kolonisador. Marahil alam ng karamihan ang nakapaloob sa kaisipan sa litang ito sapagkat batid natin na tayo ay sinakop ng mga dayuhan sa ating kasaysayan Siyempre, mula pa lang sa kahulugan, mababakas na may madilim na kapaloob mula dun sa konteksto kung saan pinagsamantalahan tayo ng ating mga mananako, No? Sinakop nila yung mga likas na yaman para sa kanilang ikasisiya at ikauunlad. Lalo na ating mga ninuno dumanas ng mapait at pangaalipusta sa mga dayuhan. Isang kabalintunahan dito na mapapansin natin kung saan kung sino pa yung patunay na nagmamayari ng yaman ay siya naman inaalipin at inaalipusta. Ngayon, magbalik tanaw tayo sa kasaysayan ng Pilipinas. Nakaranas ang Pilipinas ng madugong kasaysayan. Sinakop tayo ng mga Kastila, Amerikano at Hapones. Lalo na ang Bansang Espanya, 333 taon na pananakop ng mga Kastila sa atin. Ang pananakop ng mga Kastila ay may epekto sa ating bika at literatura. Halimbawa, may mga katagang Espanyol na makikita sa Tagalog, Iligaynon, Kinaray-a, at iba pa. Sa Antike, ang saltang kurason ay nangangahulugang puso. Mula sa Espanyol na kurason, puso rin ang ibig sabihin. Pag sinabing kurason de banana, ang kahulugan nito, ibig sabihin nito ay puso ng saging. Sa Sambuanga at Cavite, ang Japakano ay parang wikang Espanyol sa ating pandinig. Di ba? Mahalagang mabalikan natin ng kaunti ang ating nakaraan. Ayon sa paglalarawan ng ating kasaysayan, ng tayo ay sakupin ng mga dayuhan. At dito rin, mababanaag natin ang ating wika at literatura na talagang sadyang na tayo ng mga Kastilang mananakop. Siyempre, sa tagal ng pananatili ng mga Kastila sa ating bayan, isang malaking patunay na unti-unting pinasok ng kanluraning impluensya ang ating pagkatao bilang mga Pilipino. Siyempre sa makatuwid, unti-unti na rin binabago, hindi lamang ang ating kamalayan, bagkus ang ating gawi, pag-uugali at pamamaraan kung paano natin ito gamitin at tangkilikin yung sarili nating wika sa kasalukuyan. Bilang pagbabalik tanaw pa rin noong 1896, sa ilalim ng Treaty of Paris, sinakop naman tayo ng mga Amerikano. Nagturo ang mga Thomasites. Thomasites, ito yung mga gurong Amerikano sa atin ng Ingles. Kumpara sa mga ibang bansa sa Asia, madaling matutunan ng mga Pilipino ang isang wika na itinuturo sa kanila kagaya ng Ingles. Siyempre, nang dumating ang mga Amerikano, higit na malaking transformasyon ang nangyari sa mga Pilipino. Mabilis makaayon tayong mga Pilipino pagdating sa pagkatuto ng isang bagong wika kagaya ng Ingles. Wari bang ang bilis makapag-adjust ng ating mga dila kumpara sa ating kapitbahay na mga bansa sa Asia? At bilang pagbabalik tanaw pa rin, noong 1925, nailathala ang Dead Stars, isang akdang isinulat ni Paz Marquez Benitez sa wikang Ingles. Itong dead stars na akda, ito'y tungkol sa dalawang magkarelasyon na malapit ng ikasal. Subalit, merong babaeng umadlang sa kanilang pagmamahalan. Kasi ang lalaki dito, nahumaling. No? Alam niyo yung third party, di ba? nangyayari yan sa tunay na buhay. Di ba? Nagiging kabit yung isang babae. Kasi parehas silang may gusto dun sa lalaki. Di ba? Ilan pa sa mga Pilipinong manunulat na gumamit ng wikang Ingles sa kanilang mga akda ay si Nick Joaquin, Epsonel Jose, NBM Gonzales, at Edit L. Tiempo. Dito lubusang naging bahagi ng sistema nating mga Pilipino ang paggamit ng wikang Ingles sapagat ilan sa mga obra ng mga kilalang Pilipinong manunulat ay nasa wikang Ingles na. Bilang pagbabalik tanong pa rin, naiwan ng mga Amerikano ang impluensya nila sa kanilang wika. Ang Ingles ay naging isa sa mga opisyal na wika ng ating bansa na ating ginagamit sa pamahalaan, kalakalan, paaralan, kolehiyo at universidad. Bagamat dumating ang pagtatapos ng pananakop ng mga Amerikano, makikita pa rin ang refleksyon ng kanilang impluensya sa ating pamamayagpag bilang malayang bansa sa Asia sa kadahilan ng naging isa sa mga opisyal na wika ang Ingles. Ngayon dumako naman tayo sa kasaysayan ng wikang Pilipino. Nagsimula sa Tagalog na naging Pilipino na sa huli ay naging Filipino. Ang Pilipinas ay isang arkipelago at may maraming katutubong wika. Ayon kay Isagani R. Cruz, isa sa pinakamayamang literatura sa mundo ay ang literatura ng ating bansa. Dahilan sa pagiging arkipelago ng Pilipinas, marami tayong mga katutubong wika na ginagamit sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang pagkakaiba-iba nito, o kaya naman yung pagiging ano natin dito, pagpapahalaga sa ating wika. At dito rin naging resulta ito ng pagkakaroon natin ng mayamang literatura. Alimbawa, biag ni Lamang ng mga Ilocano, ba? At dito rin naging mahalagang pundasyon ito mula sa Tagalog, yung pagkakatatag ng wikang Pilipino. Sa kasaysayan pa rin ng wikang Pilipino, nakasaad sa 1935 Constitution, Article 14, Section 3, na ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng isang wikang pambansa na batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Tandaan na, Article 14, Section 3. Nabanggit natin kanina ang 1935 Constitution. Mula sa artikulo, lalong nabigyang diin ang pagpapalawig at pagpapatibay ng ating wikang pambansa batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Sa kasaysayan pa rin ng wikang Pilipino, 1936, sa panahon ni Pangulong Manuel L. Quezon, itinatag ang Surian ng Wika na namuno sa pag-aaral at pagpili sa wikang pambansa. Tungkulin ng Surian na magsagawa ng pananaliksik, gabay at alituntunin na magiging batayan sa pagpili ng wikang pambansa ng Pilipinas. Bali ang artikulo mula 1935 Constitution ang siyang nagbigay basbas sa pagkatatag ng Surian ng Wika na inatasang magsagawa ng pananaliksik, gabay, punin at maging batayan sa kung ano ang magiging wikang pambansa ng Pilipinas. Sa kasaysayan pa rin ng wikang Pilipino, ito yun naman yung naging dahilan kung bakit Tagalog ang siyang naging batayan ng ating wikang pambansa. Ito'y dahil kay Jaime C. De Vera, naging tagapangulo ng komite na nagsagawa ng pag-aaral at napili nito ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Tandaan niyan. Ngayon naman, dumako naman tayo sa mga katangian na nagpapaalipin pa rin tayo sa kolonyalismo. Tingnan natin kung ano nga ba yung mga katangian ang tinataglay. Una, pinupuri ang mga banyaga kagaya ng mga Amerikano higit sa kapwa Pinoy. Pangalawa, naging para mukhang sosyal o kaya mukhang nakatapos ng pag-aaral. Pampataas ng estado. Pangatlo, nagkukunwaring hirap managalog, nabubulol at napipilipit ang dila. Pangapat, nagtatago kapag nagbabasa ng aklat na Pilipino pero lantaran naman kapag aklat na Ingles ang binabasa. At panghuli, pumapalakpak kapag musika ay banyaga. Ba? Hindi natin alam kung saan tayo lulugar eh. Minsan, mas tinatangkilik na rin natin ang mga banyaga kaysa sa mga likha ng mga kapwa nating Pilipino. Ano nga ba yung dahilan sa sapilitang paggamit ng wikang banyaga? Mahirap ba para sa mga Pilipino makabuo ng kritikal na pag-iisip? Mapapansin naman natin dito kapag nakikita o naririnig natin ang ating mga mag-aaral na nahihirapan bumuo ng critical na pag-iisip. Halimbawa, nahihirapan silang magpahayag ng kanilang maayos na kaisipan. Di ba? Hirap na hirap sila. Isang halimbawa dito, yung kinuha ko, isang celebrity na kung saan nagbigay siya ng kanyang sarili pagpapahayag. Sabi niya dito, sa classroom may batas, bawal lumabas. O bawal lumabas. Pero pag sinabi, pag nag-comply ka na, bawal na lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit ay pwede na pala ikaw lumabas. Kung kayo yung mambabasa mula sa kanyang pahayag, palagay niyo na unawaan ninyo, meron bang kritikal na pag-iisip ang kanyang ginawa? Mula sa kanyang pahayag na talaga naman ay maraming naguguluhan, hindi nila naiintindihan kung ano yung nais niyang ipabatid. Kahit siya mismo eh, sinagot niya itong kanyang pahayag. Sa sinabi ko tungkol sa classroom, nung binasa ko, hindi ko din naintindihan. Ah, ha, ha, pareho lang tayo. Iba, nandamay pa siya. Kung titignan natin, kapag tayo'y nagbibigay ng pahayag, siguraduhin natin na may intindihan nito ng mga taong mambabasa. Para hindi kaulanin ng batikos, hindi ka bigyan ng komento, negatibong komento, na sa bandang huli masasaktan ka rin. Di ba? Sa panahon natin ngayon, mahirap ng masaktan. Tama ba? Okay? Isa lamang yan na halimbawa na kung saan walang critical na pag-iisip na nagaganap dito sa pahayag na ito. No? Ngayon, dumako naman tayo, papaano natin mayalis ang epekto ng kolonyalismo? Siyempre, kailangan mahalin ang sariling bansa. Bago ko magtungo sa ibang bansa, dito ka muna sa bansang Pilipinas. No? Enjoyin mo muna yung pamamalagi mo sa ating bansa. Pangalawa, pumunta sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Hindi pupunta ka kagad ng Japan, Hong Kong, para lang mamasyal ka sa Disneyland, di ba? Dito muna, ikutin mo muna, pumunta ka sa Banaue Rice Terraces, no? Chocolate Hills, no? Boracay, sa Bulkang Mayon no? at marami pang ibang lugar na makikita natin dito sa ating bansang Pilipinas. Pangatlo, arali ng kasaysayan ng Pilipinas. Maraming mga tao ngayon na talagang nakakalimutan na nila ang kasaysayan ng Pilipinas. Kaya dapat pagtuunan pa rin natin ito ng pansin. Magbasa tayo ng mga babasahin na tungkol sa kasaysayan para madagdagan ang ating kaalaman. Next, magsalita ng Pilipino. No? titingnan natin ngayon, kahit kapwa natin Pilipino, ang usay na magsalita ng Ingles. Nakakalimutan na nila ang paggamit ng wikang Tagalog. No? Mas pinapahalagahan nila. maraming mga kabataan ngayon ang nahumaling sa mga pinapalabas ng mga banyaga. No? Katulad ng mga Korean novela, Chinese. No? Mas tinatangkilik nila. Dapat, bago ka magsalita ng wikang Ingles, magsalita ka muna ng wikang Pilipino natin para mabigyan natin ng pagpapahalaga ang gamit nito. Next, magbasa ng mga aklat na nakasulat sa Pilipino. No? Alamin natin. Dahil dito, nagkakaroon tayo ng kaisipan na papamulat ang ating mga pananaw pagdating sa mga nangyayari sa ating kasaysayan. No? Bigyan natin ng pagpapahalaga ang panitikang Pilipino Diba? At ang huli, bumili at tangkilikin ang sariling produkto. Yung iba sa atin ngayon is talagang nauumaling sa mga imported na pagkain kaysa sa mga gawa ng mga Pinoy. No? Dapat, bigyan natin ito ng pagpapahalaga. Pansinin natin yung mga ginagawa ng mga Pilipino. No? Minsan tayong mga Pilipino, pinapabayaan na natin. Pinakalimutan na natin. ba? Diba? Yun yung dapat nating isaalang-alang. Bilang pagbubukas ng ating pagtalakay, ating pagnilayan. Kung ang wika ay kaluluwa ng bayan, ano ang mangyayari kung ang katawan mismo ang siyang lilisan sa sariling kaluluwa? Higit pa sa isang taksil ang taong humahalik sa banyagang wika. Ano ba yung nais ipabatid dito ng pahayag? Wala ang masama kung ang buhay natin ay sasabay sa pagbabago ng ating mundo. Lalo pa at totoo na malaki ang impluensya ng globalisasyon sa ating lipunan. Hindi naman maikakaila na kailangan rin naman nating sumabay at makiayon sa transformasyon ng ating mundong ginagalawan. ba? Ngunit, isa alang-alang din natin, tayong mga Pilipino ay merong isip sa salita at sa gawa, huwag nating ikahiya ang ating mga lahi, lalo na ang ating wika. Ipagmalaki natin ang ating katutubong wika at magbunyi tayo na manatiling buhay ang ating sariling wika sa kabila ng pagiging moderno na ating buhay at lipunan. Kung kaya't isang malaking hamon ito para sa ating lahat, lalo na sa mga nagpapakadalubhasa sa larangan ng Pilipino. Siyempre bilang guro, gusto kong magbigay sa inyo ng kahalagahan at importansya kung paapaano gamitin ang wikang Pilipino. Muli, maraming salamat sa pakikinig. Isang mapagpalang araw sa ating lahat.